Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang gabi sa inyong mga kadusanan. Ngayon mga kadusanan, narito ako sa kadusanang istasyon na hindi pa narehistro sa kadusanan ni Ate Laika Bern. Narito ako ngayon mga kadusanan kasi hanggang ngayon mga kadusanan, hindi talaga ako naka-move on mga kadusanan sa ginanap na Miss Universe 2022. Ginanap ito sa Bangonay, Habonga mga kadusanan. Hindi ko talaga matanggap mga kadusanan na natalo ako mga kadusanan. Sa preliminary mga kadusanan, sinagot ko lahat ng mga katanungan ng mga judges mga kadusanan. Katulad ng, kumakain na ba ako? Anong paborito kong ulam? Anong oras ako naliligo? Araw-araw ba akong naliligo? Yun yung mga katanungan ng mga judges mga kadusanan. Lahat naman ng mga tanong nila mga kadusanan, nasagot ko naman mga kadusanan. Ang sakit mga kadusanan na pagdating sa final mga kadusanan, natalo ako. Hindi ako nakapasok sa top 16. Hindi ko na nga nakasama yung mga magulang ko mga kadusanan dahil nagpupokus ako sa pagtitraining ko. Pinupokus ko yung sarili ko na mag-ensayo ng maayos para lang manalo sa competition. Hindi madali sa akin mga kadusanan yung mga training ko mga kadusanan. Kasi sa daruhan ako mga kadusanan. Nagtitraining mga kadusanan. 9 inches yung sandal ko mga kadusanan na ginagamit ko sa daruhan mga kadusanan. Ang sakit na nga ng mga paa ko mga kadusanan. Muntik na akong hinabol ng kabaw. Dahil yun ang sabi ng aking manager mga kadusanan na mas maganda daw na dun ako sa daruhan na mag-training kung paano gawin yung lava walk mga kadusanan. Hindi madali sa akin yung mga kadusanan, yung mga training na ginagawa ko mga kadusanan. Hindi lang lava walk, Carabao walk, horse walk, lahat na talaga mga kadusanan. Hindi ko na maisa-isa mga kadusanan. Ginawa ko na talaga yun. Ginawa ko sa preliminary mga kadusanan yung lahat ng mga itinuro sa akin mga kadusanan. Hindi ko talaga inaasahan mga kadusanan na pagdating ng panahon, pagdating ng final, hindi pala ako makapasok. Nasagot ko naman lahat yung mga katanungan ng mga judges. Kahit mahirap yung mga tanong. Yung mga tanong na kumakain ba daw ako ng bulan. Kahit ano-ano na lang yung mga itinanong nila sa akin mga kadusanan. Lahat nasagot ko.
Pero bakit? Bakit mga kadusanan, hindi ako nanalo kahit sa top 16 lang? Hindi ako nakapasok? Kung alam ko lang talaga mga kadusanan na hindi ako makapasok sa top 16 sa Miss Universe na ginanap sa Bangunay, Habonga mga kadusanan, hindi na sana ako sumali. Ipinaglaan ko na lang sana yung sarili ko mga kadusanan sa aking mga magulang mga kadusanan. Ang hirap pala mga kadusanan, no? Yung mga lahat ginawa mo mga kadusanan. Ang hirap pala mga kadusanan, no? Na lahat ginawa mo na. Hindi ka nagkukulang sa pagtitraining. Sinasagot mong lahat ng mga katanungan ng mga judges. Na confident mong sinasagot ang lahat. Kahit ano-ano na lang mga itinanong nila sa akin mga kadusanan. Nasagot ko lahat. Bakit? Anong kulang pa sa akin? Yung horse walk, yung Carabao walk. Ginawa ko naman yun mga kadusanan. Pero wala pa rin nangyari mga kadusanan. Ang hirap tanggapin mga kadusanan. Maraming mga sumusuporta sa akin. Maraming mga sumusuporta sa akin mga kadusanan na ako ang kanilang bet mga kadusanan na maging Miss Universe. Pero mga kadusanan, hindi talaga ako pinalad mga kadusanan. Kung alam ko lang talaga mga kadusanan, sana hindi na lang ako sumali. Confident pa naman ako sa aking sarili mga kadusanan na ako ang manalo. Kasi yung sagot ko mga kadusanan, alam niyo mga kadusanan yung sagot ko na araw-araw akong naliligo. Isa lang naman yung sagot ko mga kadusanan na sa isang buwan, kaisa na ko maligo mga kadusanan. Diba? Perfect yun ang sagot mga kadusanan. Pero hindi pa rin ako nanalo.